makaaraw. Isusubat ko lalahayaan matuon. Subaring di ko nahihimo kay sobrang akong pagrespeto. Kay hiya akong maestra makaaraw ituro. Kauyak ko na permiha eskwela ka. Raayon ako pag-istorya kat mag permi ako niya intutugduan. Is anong dili ako kinupurian. Dahil ako kung hiya na istorya mahupay papatiot at tingog niya. Raayon ako kung maatubang hiya naliliawan akong mga pagdalmang. Nahalong ako maimo makipagsumat ikaw matuturan. Bakit ikaw makasiring na akong iwaray na barakas. Makamat ko mga rasela na iba ang kabutahan ka. Ako ko sa lang na estudyante at ikaw maestra. May lamang saraya ay ang atong problema naliliaw. Binabalas at akong bawas tuwong ang durong ang pagsinayan. Suwasin ang kiningan siyento sigurado kang gaganahan ka mo. Kay atukan at satsak amo inin marasa ang mga bukaw kong naragan. Malabis ka bisan lagas na ayun lang ang sayaw ng katsatsa. Pinagsurit ng irit na rinira sigila at iyapan mostura. Pinaon ng irit pinuundaw bisan pagulo iya magpaaya. Atras abante sayaw katsatsa amo ini. Atras abante sayaw katsatsa amo ini at karuyan na. Cha-cha-cha. Alright! Damo nga salamat. Atong sinayaw, atong sunod